slither.io and it's a little laggy, so I'll fix this. Okay guys, so let's wait until slither.io is loading. So right now, I'm not going to be talking at slither.io because this is the no talk challenge. Okay, wait. Stop. Stop. Would you like a scarf, Miss Lala? Oh, yes, Miss LaRose. A wonderful. Nice, you're not ready yet. Hindi lagi isang tao yun. Hospital, doktor sa hospital sa Alaminos, bisa libo rin yun. Tapos mga linding yun. There's something missing. I know. Sa No outfit is complete without. Hindi naman mga pero accredited sila sa You look marvelous. Try this on, Miss LaRose. narinig niya yung Do I look enchanting? Hindi na kaya yung mga rock. ngayon, You need a hat too. kinuha niya pumunta sa You Manila, look very dapper, Max. pinag-aralan niya yung Miss Lala, we're ready for our fashion show. I think so Alam mo too, ba? Miss Kung wala LaRose. yung boss, yung RTO, Grandma, are you ready? Our fashion show is about to begin. tapos doon yung posisyon niya, yung isang ko, I'll get ready too. pinahali siya po sila. Exciting. Hindi Na, zero nila yung pinahali siya po. Ngayon, pag, Sino ba head ng BL sa akin niya? Hindi na si And Aris. now, it's time for Miss LaRose and Miss Lala to meron present siya Lala's fashion show. nung Miyerkules, nung flight namin doon, sana kasama sa airport, hindi makalis. And now for Kasi the dahil height of fashion. nagbisita sila magkagaling sa Miss Louise Lala is the height pero of chic. pag wala mga bus nila yun, wala. Mga taxpayer na nagre-resto doon. No. Nagre-resto ng book. And now, the gorgeous Ruby Rose in a stunning dress with gloves, a necklace, and a Believe yung mga Ilang taon siya rin doon? 1997? 20 years na. Oo, mag-20 years na. Find a fashion model. The very handsome, the very fashionable Mom. Nurse lang kukunin niya. Matagal na yun. Ba't ang nurse, di ba? Nakabanan nga rin doon. Yung kanina yung high school siya. Nurse talaga. Yun ang kanina yung ba't ang nurse, dahil ang dami kumuha. Dami kumuha. Wala Kaya yung wala trabaho. siya. Last round. Wala. Kaya pinagawa ko na ng kabasi. Kaya kung hindi pa normal, yung lagi siya siya. Oo, nandito na. Di pangarap na nihilin na mag-nurse. Magiging hilig na rin yan. Gusto ko maging girl na Time for me. Kung dito siya, May